Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. The voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng pera. Radyo, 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 Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugo, todo sa kayod, tulong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiding at tigil. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit Music Ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. All right. Good evening, friends. Good evening, everyone. And of course, welcome to another edition of JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Ako po si Justin Bontino ng Radyo Katipunan. Kasama siyempre si... Ako po si Lester Mendiola mula sa Jesuit Music Ministry. Magandang gabi po sa inyong lahat at maligayang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Fatima. Good evening, Joss. Yes. Good evening, and of course, happy fiesta po sa lahat ng mga parokya na dedicated, of course, sa Our Lady of Fatima. Yaman din lang na it's her feast day today. So, happy fiesta po sa inyo lahat. Kahit na tayo pa rin ay nasa community quarantine. Enhanced community quarantine. Correct. Ayan. So, sabi nga, marami na siguro sa atin ang excited. Excited talaga, no? Excited na lumaya. Makalaya sa quarantine na ito. Pero yun nga, you guys have heard naman the news siguro so far. And for those who have been following naman the news, we are some of the areas now will be parang free, sabi nila, parang makakalaya na. Although syempre hindi naman totally siguro, no, kasi there will still be, sabi nga nila, no, hindi na nga ito yung normal natin. This is we are going to a new normal with, of course, with the return of all the activities, no, meron pa rin tayong mga sinusunod pa rin or may mga susundin pa rin tayong mga protocols on doing such activities, no, na distancing, yung mga personal hygiene and whatnot. So kaya talagang this is already
a different world altogether. Sabi nga nila. Kanina, just meron ako nakitang post. Kanina meron ako nakitang post na today we had the highest number of yung mga gumaling sa COVID-19 on the feast day of Our Lady of Fatima. That's good news. Ayan, saktong-sakto, Yes. no? Kasi dahil nga today, as we celebrate the feast of Our Lady of Fatima, we are also dedicating our nation to the we're consecrating, no, our nation to the, under the mantle of protection of our dear Mother, the Blessed Virgin Mary, on this feast day of Our Lady of Fatima. No, kaya nga kanina umaga, no, there was a nationwide simultaneous consecration, no, and celebration of the Holy Eucharist na pinangunahan, of course, ng mga obispo ng ating bansa, sa pangunguna, of course, ng ating mga obispo dito sa Manila, and also in the different provinces. So, yun. Correct. Di ba kanina nga, di ba, meron yung tawag dito, yung dito sa Manila, meron yung parang yung mga mayors, no, nanguna sila dun sa pag-aalay ng panalangin at saka yung rosaryo, bilang sabi nga nila yung pagtatalaga nga daw sa ating bayan, sa pangangalaga ng ating mahal na ina. Yes, Lalo na sa panahon na to. I think it's a very beautiful gesture to see our public officials consecrating their cities to the Immaculate Heart of Mary. Nakakatuwang panoorin at nakaka-inspire. Correct. All right, just okay. Today, Of course, commute back ako. Today, hindi kita meron makita. tayong- Nasaan ka? ay, Nawawala ka. sorry. Eto. Ayan. Today, meron tayong mga guests from the Bukas Palad Online Community, which we are actually a part of. Mamaya, Yes. kakwentuhan nila tayo kung ano yung Bukas Palad Online Community. Ayan. Pero bago Yes. tayo bago natin sila ipakilala, papatugtog muna tayo ng isang choir show. Yes, kumbaga this will be our opening prayer for our show this Wednesday evening. Of course, sumasahing papawid pa rin po kami sa Radyo Katipunan 87.9. Of course, you can see us right now on your Facebook live feed. If you are, of course, subscribed to our Facebook page at facebook.com/Radyo Katipunan. Kung hindi naman po, we're also on online radio. You can just tune in and just search for Radyo Katipunan. So, yan. Sige. Let's start the ball rolling, ika nga, no? But we, of course, like anything that we do, let's offer first ourselves and siguro offer a prayer, no, for our episode this evening. So samahan niyo po kaming magdasal, and while of course we listen to our prayer for tonight. All right. What have we to offer?
satisfy the emptiness in our hearts. In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. When the muse is running, its search shall follow me. Let His love feed the hunger in your soul till it overflows with joy you yearn to know. In Him alone is our name, alone is our hope, is our strength, our hope, our name alone are we justified. In Him alone are we saved. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning. As in the beginning, is now, and will be and will forever. be forever. Amen. The Father, Amen. the Son, the Holy Spirit. Ayan. So, that was In Him Alone. Of course, originally sung by the Bukas Palad Music Ministry, composed by Father Manolin Francisco, na binigyan naman ng kakaibang rendition or ng ibang version ng ano yung pangalan ng group? Schola Cantorum Schola Sanctorum de Padre Urdaneta mula sa Diocese of Urdaneta. Pangasinan. Okay, alright. Nanonood Ayan, yata sila sa maraming atin salamat. ngayong gabi. Maraming salamat Ay, hello. sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pinadalang choir and tune sa atin. Yes. Of course, ginamit natin for opening prayer. At ayan, no, isa yan sa mga ipinapadala sa atin, no, na mga entries na choir and tunes, no, yung versions ng kanilang groups na covers ng ating mga music, no, ng JMM original music, in their own versions in a very creative way, no, dahil nga tayo ay nasa quarantine at wala tayong way para magsama-sama. Ito yung creative way of doing it, na parang you're still able to sing and you're still able to sing as a group, diba? Yes. Through the power of technology. Correct. In fact, sa segue lang ako, Justin, na on Friday, we will release our own quarantine in the Jesuit Music Ministry. Of course, kasama dyan ang lahat ng mga koro natin sa JMM. It will be released on your digital music platforms on Friday. And there's also a video that we are currently working on. So abangan po ninyo yan sa Friday. Yay! Ayan. Excited na ako dyan sa magiging release na yan ng ating, of course, ng ating Jesuit Music Ministry artists. Of course,
watch out for that. Okay, so balik na tayo sa ating show ngayong gabi. Sa mga nagtataka kung sino po ang aming mga guests ngayong gabi, actually, this is a sort of a reunion. Tama ba? It's a sort of a reunion na parang, ilang years in the making ba to? hindi ko na alam kung ilang taon. Care to enlighten me. Pero ilang taon na ba ang grupo na to? Like literally, walang, 10, 20 years, mga ganyan. Or wala talaga? Wala ka idea. More than 10 years. More than 10 Definitely. years. More than 10 years, yes. Kasi remember, I became a member of the BP Online Community when I got sick more than 10 years ago. Parang nagkaroon ako ng GBS. Tapos I had to stay home for a number of months. And then I chanced upon the website of Bukas Palad. And then I joined the message board. And then the rest is history. Yeah, kung ano yung... Pero yung mga kasama natin today, sila yung magpapaliwanag kung ano talaga yung BP Online Community. Yan. Of course, from the term itself, Bukas Palad Online Community, it's a community that was formed online by a group of people na actually pala mga fans ng Bukas Palad Music Ministry. Correct. Yes. So yun. Kaya nga BPOC, Bukas Palad Online Community. Na nasama na rin ako. Kasama tayo doon, di ba? Pero ako yung siguro ako yung isa sa mga recent members. So, sa lahat sa inyo ngayon, ako yata yung pinakabata. Ayan. So, feeling mo naman, nagpipiling naman na bata. Anyway. Okay. Ayan, so makakasama po natin sila in a short while. But before we do that, of course, pagpatuloy na natin kasi alam ko excited na maraming tao to listen to more quarantines. So later on, of course, na pag-uusapan natin more about how to get, how to submit your own quarantunes version yung sa ating mga choirs. Before that, of course, let's play another quarantunes that has been prepared for us by, let's see. Ito. Yung, just yung, kasi kaka-Mother's Day lang, di ba? Yes, oo nga pala. Nakalimutan. Buti na lang nasabi mo yan. Oo nga, tama. Maybe we can play the Inay? Yes, this is the version of Sino ba tong kaninong version ba tong nang si Gibbs ng Coro Ilustrado. It's his initiative, and then he gathered friends to record that version of Inay. So it's a cappella and all male. Okay. So it's an all male choral version of Inay. Of course, Inay is composed by Father Arnel Aquino SJ and originally sung, yung first version nito is by Father R. Himig Jesuita, yes. Siyempre marami nang naging versions yan sa ating ministry, but of course, we will be listening to a brand new rendition. Tama ba? It's a brand new arrangement. Yes. Courtesy of Gibbs de Los Santos as a tribute to Mother's Day. Yan. So pakinggan po natin ang Inay by Coro Ilustrado ba to? And Friends? Hindi, mga iba-ibang... friends lang. Musical friends of... Kasama ko friends of God. Yun pala. Okay, so ayan. Uli po pakinggan po natin ang Inay. Don't go away. We'll be right back only here on JMM Radio.
Puso ko'y pahimlahin, inay, upang yaring hamog ng gabing diwasay, ay madama ko bilang gamping, halik ng iyong anak ay iyo ko, inay, sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas tilapat, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlahin, inay, upang yaring hamog ng gabing diwasay, ay madama ko bilang gamping, halik ng iyong anak ay hirot ko, o hinga kong mahal, ay hirot ko. Alright. That was Inay, sung by, ano ba? Gibbs de Los Santos and Friends. Or from, of course, Gibbs is from Toro Ilustrado. And Yes. first that was their cover of Inay, composed by Father with the solo, of course, of Father Art. Ayan. At Okay. nagbabalik po ang JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. And we are back with our friends. As you can see in the screen, ang ating po mga kaibigan mula sa Bukas Online. Bukas Palad Online Community. Ayan. Wala tayong upload. Ano mga plus and dust? Plus na lang. Pero meron yan, for sure. Isa-isa po tayo magpakilala.
Or ano ba, paano bang gagawin natin? Isa-isa, si Lester na lang. Lester, you do the honors of introducing kasi sila yung mga masters ko eh. Kasi ako, bata. Just kung sino yung... So, ikaw nang bahala sa kanila. Ayan, nakamute na naman pala ako. Unahin natin ang mga nasa ibang bansa. Ayan, okay. Mag-hi po kayo, tapos kung meron kayong babatiin, pwede rin naman. Si Kuya RJ mula sa US. Hello, good morning kasi alas 5 dito ng umaga. Good morning! Hey, good morning. Kuya RJ, saan ka po sa US ngayon? San Jose, California. So mga alas 5 po ng umaga ngayon sa inyo dyan. Tama? Mga 5:30 na ako. Ayan. So agahan na si Kuya RJ. Sa San Jose, ayan. Pangalawa, pakilala ko naman mula sa Australia, si Kuya Alex. Hello. Hello. Hi, Good Kuya evening. Alex. It's 10:30 here in Melbourne. 10:30 in Melbourne. Yeah, Melbourne. Baka pilit naman ng Australian accent. Ayan. Salamat po Kuya Alex for joining us. Okay, sino ang susunod natin? Si Punzi mula sa Quezon City. Yes. Good evening sa inyong lahat. Good evening, Justin. Good evening, Sir Les. It's Good evening. It's 8:31 here. Yeah. And last Saan po but ba kayo not sa QC, Kuya? Hindi, saan muna si Kuya Ponsi sa Quezon City na naka-lockdown din. Nasa Fairview. Nasa may Fairview. Batasan. Naka-hard lockdown kami. Batasan. Medyo hard. Naka-hard na lockdown. Hard yung sa amin. Kasi marami sa amin. Top-notcher yung aming barangay sa COVID patient. Mga 20 pataas. 26, 27. Top-notch. And last but not... Pero nasa top 10 din naman ang Tandang Sora eh. Ayan. And just last but not the least, si Gian. Gian, nasaan ka ba? All the way down south sa Las Piñas. Las Piñas. Kala mo ibang bansa no? Down Hello. south. Hi, good evening guys. Ayan. Good evening. Welcome to JMM Radio. Ay, salamat. Thank you for having us. Ayan. Kanina pinag-uusapan namin in passing kung ano yung idea namin about BP Online Community. No, sabi ni Justin, siya raw yung pinakabata. So yung mga kasama natin ngayon, Just, yung mga pasimuno. Tawag namin ni Kuya John. Ingat ingat. Ang tawag namin ni Kuya John, Founding Fathers. Kasama si John sa Founding Fathers. Kasama si John. Ay, Lagot. Mag-condolence muna tayo kay John kasi oo nga. balita na namatay na tatay niya, no? Condolence, John. Condolence, John. Condolence, John. Saan ka man naroroon? Andiyan ka pa naman. Yung tatay mo. Yung tatay mo. Condolences po. Condolence, John. Yes. Yes. Kaya pala hindi natin siya kasama ngayong gabi. Tama kaya? Ay nako. Kung kasama natin yun siya na lang kausapin niyo. Okay. Okay. Sige. So simulan na natin. Go ahead, Les. Sige, simulan natin. Ang BP, ano ba ang BP Online Community para sa kaalaman ng mga nanonood sa atin? Sino pwedeng sumagot? Alex. Okay, BP Online Community, nasa website siya ng Bukas Palad, so www.bukaspalad.com. And then there used to be a message board before Facebook time. So that was November of 2003. It was initiated by Bukas Palad. Si Carlo ang webmaster. Carlos Santos. Yeah. Sikat siya dun sa doon sa In Him Alone nila.
May solo. May solo part si Carlo. May solo part si Carlo. At saka hindi alam ng mga tao na ano pala, no, meron palang community na ganito na existing na diba, fully dedicated for Bukas Palad or yung sa mga fans. Bukas Palad fans. Bukas Palad fans. Oo. Yeah, actually, So, ano yun eh. Actually, so since may website nga yung Bukas Palad, parang to introduce the group, themselves and yung mga discography nila and all that, naglagay sila nung parang message board function. So yung message board, if other people are not familiar with a message board, parang ano yan, parang may yung mga pwede ka mag-sign up for an account, tapos pwede ka makisali sa mga usapan. You can create discussions, you can create topics, tapos usap-usap kayo doon. Let us confuse the kids. Diyan nagsimula yung threads, di ba? Threads. Threads. Guluhin natin ang mundo ng mga batang ng mga millennials. Correct. Ang Facebook nun. Message board. Wala pang Facebook nun, tsaka pre-Facebook yan. At tsaka dial-up pa ang kadalasan na internet nun. Hindi pa DSL. Friendster pa dati. Friendster pa ang sikat nun. MySpace yata. MySpace. Hindi ako masyado sa MySpace. Friendster, oo. Friendster. Friendster age yan. Friendster age. So basically, kailangan nila lang mag-login tapos gagawa sila ng account, tama? Tapos parang magagawa sila ng sarili nilang username. Ano mga username ninyo? Si Gian, simulan natin kay Gian. Ako, same ako with all the sa lahat ng, parang akong si Carlo eh. I sign up for everything para lang walang makakuha ng username. RJ. Kaya hindi ko ginagamit yung social network ko basta sign up ako para lang walang makakuha ng username. Tama yun. Ako, sino na? Sunod. Sige po. Ako na, sunod. Alex. Sige, Alex, sige. Sige, Punzi. Ayun, yun ang aking username. Punzi. Oo. Ganyan din ako. Ganyan din ang ginawa ko sa ganyan rin ang strategy ko. Talagang I sign up for every social media account. Inuunahan ko silang lahat. Kasi it's a short name eh. 5 letters lang. Tsaka actually may mga Punzi talaga na last name. So, parang siguro galit siguro sila sa akin. ikaw nakakuha ng Ako yung original Punzi sa Twitter eh. That's 2004 pa yata. Tagal na. Hindi nila makuha ko. How about you, Kuya Alex? What's your username? Ang username ko is Alexander. Si Gian. Yan. Very creative. Si Gian, alam ko may creative. Iba yung... Di ba next gen ka, Alex? Ha? Next gen. Saan Di ba next gen ka? Hindi, sa sa ibang platform. Kasi masyadong common yung Alexander kaya hindi mo na makukuha yun. Baka sa kabilang message board. Kahit sa hangad doon, kahit sa hangad message board noon, Alexander din ang username. Kian, what's your username? Yeah, medyo iba. Medyo illegal, joke. Yung username ko was #5. Ang explanation dyan, Panzi, ay may song kasi yung parang one of my favorite bands before, yung Weezer. Yun, mayroon silang kanta, ang title is #5. So since yun yung favorite song ko that time, yun yung naisip ko. Yun lang yun, Panzi, ha? Okay. Malapit na maging legal. Malapit na. Pero, not yet. Question. So, maglalagin kayo, create your own username. Tapos, anong meron dun sa what do you get in the online community? Bali kasi, since message board siya, parang imaginein mo siya na parang virtual bulletin board. Tapos bawat doon sa board may iba't ibang topics. So merong guitar tips, merong anong kanta nga ba ito or sino ba may piyesang ganito. So, at some point kinompile na rin lahat. Tapos hindi ko na rin alam kung sino nagsimula. Basta at some point doon sa message board may nagsimula
Online Community Choir, ? Oo. Sino kaya Doon yun? nagsimula. Ayun! Sige yan. Ako po yun. Yan yun! Ayun. At saan pa, may start nung all caps pa yun, kung hindi ako nakakamali, Online Community Choir. So, hanggang sa, syempre, parang natural progression siya. Nandun ka sa message board kasi fan ka ng Bukas Palad, who's a choir, at 90% of the time malamang choir ka rin. So, natural progression lang siya na yung mga members ng online community na yun, gumawa rin ng choir. Well, nagsimula muna magkita. EB mo muna, tawag di ba? EB. Yeah, EB. Tawag nila EB, eyeball. Ganun pa rin ba tawag? Ganun pa rin yata tawag. Baka ma-confuse yung mga millennials kung Ang ano lakas makatanda ng mga terms, no? EB. Meron pa GEB, di ba? May GEB pa. Grand eyeball. Marami na. Oo. Kaya GCQ. Kaya speechless na ako kasi wala akong maintindihan. Wow. Huwag kang ganun, Justin, ha? Hoy, kabahan ka, Justin, ha? Okay, so kayo, kakilala kayo doon sa community, right? Tapos nag-organize ng mga EB, yung eyeball. Nagkaroon. I think Alex yata naka-attend nung una no? Kami ni Gian, and then dalawa yung kasamahan natin na nasa Japan. Saka isa na Si nasa... Kenji, tsaka si Jojit, di ba? Magkasawa. Punsi saka... Ay, si Wala Kenji ko na. saka... Sa McDo yun, alam ko eh. Ay, sorry. Cannot plug pala, sorry. I'm sorry. Ako bawal. Sorry. Saan? Sa Quezon Avion na branch. Na branch ng isang fast food restaurant. Okay. Isang fast food restaurant. Yeah. Sorry. Bali nangyari kasi doon, so parang si Cohen G yung by the way, wag kayo ma-weirdan kasi nagkatawagan kami using our nickname sa board. So si Cohen G ay pumunta dito sa Pilipinas, taga-Japan talaga siya, tapos nagaya siya mag-EB. So, 4 kaming naka-attend. Tama ba, Kuya Alex? Kasama niya yung wife niya. Okay, yun. Kasama si Ate Puchi. Tama? Yun. Doon nagsimula yung first EB. Tapos nasundan yun. Si Koenji, ang choir niya sa Japan, yung Himig Koenji. Kasama nila sila Candice, no? Sila Ate Puchi. Yeah. Nung nandun si Candice sa Japan. Yeah. Oo, okay. Alright. Tapos anong activities kapag nagkikita-kita? Yung una naming... for sure. yung una naming meeting, kumain kami. Sino nang libre? Kain at picture. Very classic. At very relevant pa rin hanggang ngayon. Tapos Usually kung sino nagaya siya naglilibre. May mga ang daming pinakain ni Gian nun. Ayan, so right now we're showing some pictures of the community, kumbaga yung generations of the community. Nakikita siya ngayon sa screen, no? But anyway, so gusto ko lang malaman, kasi nga, syempre, relevant ngayon din itong mga communities na to. Kasi nga, syempre, di ba, in this time of the pandemic na hindi tayo makapag-congregate, ganyan. Kaya natin feature itong community na to because little do other people know that there is this kind of community online that's thriving up until now. Na yung mga millennials kasi feeling nila dahil nawawala because of this pandemic, no, na hindi nakita, parang they lose their sense of community. Pero tayo, napagdaanan natin to even way before everybody did now, na mayroon tayong community online na nakikita kahit online, pero we managed to bring it out and meet in person. So, correct. Yung swerte sa atin. Tapos kanina binanggit nila na may nabuong choir, no? So si Kian, no? Tama, ikaw yung pasimuno nito.
Yes. Oo, medyo ako. So basically ano yan parang yun nga. So dahil most of the onliners ay may mga sarili-sariling choirs. I mean, you wouldn't be there kung hindi ka mahilig kumanta, no? At hindi ka mahilig kumanta ng mga kanta ng Bukas Palad, ganyan. So naisip ko lang, what if, actually ang pinaka-original idea ko was online choir talaga. As in like, true to the name na online. Sabi ko, pwede tayo magpasahan ng pyesa online, pwede tayo magpasahan ng mga vocal guides and all that. Pwede yung mag-video ng chipipay lang sa phone dati, yung gano'n. Oo. Tapos i-edit na lang, ganyan. Kaso noong time na yon parang medyo technologically mahirap pa siya. So parang may nagsabi na lang na, hindi, ano lang muna, kita-kita na lang muna tayo, try lang muna natin, ganyan. Then, yun, nagkaroon kami ng meeting, I think with Alex, John, Ojen, I think we were 5 or 6. Sa Jesu. Where did you sing? Saan pumunta yung choir pala na yun? Yung BP Online Community Choir? Nagkaroon kami ng parang, so eventually habang nag-meet na kami, naging regular na yung mga parang jamming, mga jamming EBs namin, ganyan. Nagkaroon na ng invitation na kumanta sa EDSA Shrine. So that was the first one, I think, na parang nag-commit yung BPOCC. So parang binigyan kami ng schedule ng every other month. So parang 6 times a year lang yon, kumbaga. So yun yung pinakauna naming naging service na nag-commit tayo bilang BPOCC. Tapos may mga one-off event din noon na kumanta sa Channel 2 sa ABS-CBN. And then sa 7 Last Words. 2004. Yeah, tapos 7 Last Words ng 2003 and 4 yata or 4 and 5. Yan. Sa simbahan yun, di ba? Oo, sa simbahan. Pero yung meron tayo sa TV Mass. Yung isang beses lang yun nangyari. Paano kayo nagre-rehearse pala? Yung choir. Meron kami, ang pagkakaalala ko, binibigyan kami ng time sa EDSA Shrine nun. Diba? Sabado. Yung Sabado na we go there. Tapos may practice room sa sa may sacristy, no? Dun sa EDSA Shrine. Meron. Tapos there's may club, may di ba? There's a piano, electric piano na nakalimutan ko na sinong tumutugtog Si paiba-iba. Si Froilan, si Ojen. Si Froilan. Kadalasan si Froilan ang Ang dami kasing talented talaga onliners. As in, ang daming musikero, ang daming mga ngawit. So, yan, salit-salitan kung sino-sinong tumutugtog, ganyan. Tapos nung dulo, di ba, si Archie Fortune, di ba? Sumama na dun. Si Attorney Fortune? Si Attorney Fortune. Sumama na dun sa... Ano ba siya? Bass o... Attorney Raymond Fortune. Tama ba? Yes. I can't remember kung anong voice niya, pero natuwa kami, na starstruck kami na parang yung isang practice namin, dinalo kami ni Attorney Fortune at gusto makikanta. Ganyan. So parang, sige po. Walang choice. Hindi, yan, very open naman yung yun nga yung maganda sa group kasi parang kahit sino pwedeng sumali. So yun. Basta fan ka, kumakanta ka. Hopefully naman walang sablay sumali sa atin Wala naman sablay. Ako I don't sing. So si Punzi, nagfo-float ka Punzi. Ako instrumentalist ako. I cannot sing to save my life. So lang ako. So instrumentalist lang ako. Okay. Sige po. Break lang tayo saglit lang. Basahin lang natin yung mga... Let's check out who we have watching with us right now. So, sige. Simulan natin sa mga pabati ng ating mga kaibigan. So, we have Angel Kenzon from Bukas Palad. She's watching us right now. We have...
Joyce Chelo. Nag-comment siya dun sa song natin kanina, yung In Him Alone, yung prayer natin, because it was a memorable song for her nang siya ay pumunta sa World Youth Day sa Krakow noong 2016. Maraming salamat, Joyce. Of course, ang ating mga kasama sa Bukas Palad Online Community, sila Ate May Agaran, nanonood sila, circa 2,000. Mga That's Entertainment girls. Sila Ate Letlet Erice. Ate Letlet Erice. We have Migs Miguel also watching. Sabi ni Migs, sumali daw siya sa BB Online Community. Pero way before 2008 pa. Pero pa sundot-sundot lang daw kasi masama lang siya sa discussion. Yun. Ayan, sino pa? Sino pang mga nanonood sa atin? We have, meron tayong mga nanonood all the way from Kuwait. Ayan, mga Filipino choirs daw sa Kuwait ay nanonood sa atin. Kasi mamaya, meron din tayong ipapakitang video na ginawa naman ng mga kaibigan natin from Kuwait. Yes. Lester, may mga bumabati ba niya dyan? Batiin ko lang yung mga nandito nasa Jescom Facebook page. Sina Akia, Henota, Gerger, Aclera, si Rufino Lomboy mula sa Escola Cantorum de Padre Urdaneta, si Marivic Mariano, si Dennis Van Grospe, BPOCC din yan na naghangad. Vanny. Yan, si Mary Hel, si Harry Mercudio, si Sister Susay Valdez, at si Elaine De Vera. Maraming salamat po. Dagdag ko din, nanonood din ngayon si John. Actually, nanonood si John at si Det. Tsaka si Ching ng Bukas Palad nanonood din ngayon. Hello Ching, hello Det, and hello John. Thanks for watching. Ayan, so mag-break lang tayo ulit sa ating pag-uusap. But of course, we're going to, while waiting, we'll be playing another choir tunes. This time yun nabanggit ko kanina, we have a special delivery all the way from Kuwait. Ito ay mga Filipino choirs sa Kuwait na they had their rendition of, or they made a rendition of Amare et Servire. Since yun nga, Bukas Palad din naman ang pag-uusapan natin, let's listen to their rendition of this song. Of course, this is an original by the Bukas Palad Music Ministry, of course composed by Father Manoling Francisco. So friends, this is Amare et Servire, sung by, I'm not sure if this is the name of their group, but by our Filipino choir friends from Kuwait. So wag po kayong bibitiw. We will be back. This is JMM Radio, only here on Radyo Katipunan, 87.9 FM. I sort of feel like being a soldier on the front line of a war and the opposite army is charging at us and we don't know when they're going to hit. Things change by certainly on a daily basis, but almost on an hourly basis. I've been doing ICU work for about 11 years, and so I've had a lot of experience, but on the other hand, I've never taken care of patients with COVID-19. We work as a team, no one complains, everyone feels like they're doing their part. Communities do one of two things. Either they can panic
or they can rise up and provide solutions. All right, and we're back we're back on JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry, and you've just heard Amare et Servire, of course, composed by Father Manoling Francisco S.J. The man. Originally sung by the man. Originally sung by, of course, the Bukas Palad Music Ministry. Now, of course, binigyan ng bagong bukha at bagong tunog ng ating mga kaibigang mga koro mula sa Kuwait. Ayan, maraming salamat po. Pinayagan nyo kaming gamitin ang inyong video. Actually, kwento ko lang, no? Kasi
parang ano to eh, I only chanced upon the video like randomly. Tapos parang sabi ko, ay ang galing naman ng pagkakagawa. So I messaged the owner. Ayun, so buti na lang pumayag sila kasi parang ano oras na yata ako nag-message. Malamang mga tulog pa sila. And then suddenly, yun nga, bago tayo nagsimula, tsaka lang sila nakapagbigay ng parang permission sa atin. So maraming salamat po for lending us your video. At apparently hindi ko pa nailabas sa mga mukha natin kasi nag-time out ang aking remote. Kaya ayan. So ayan, nakikita na tayo sa ating screens. Okay. Hirap ng technology. Just ko. Hirapan ako. Okay, sige. Balik na tayo sa ating pag-uusap. Question. Yeah, ano lang. What have the community been doing for the past years? Of course, that we are existing. No, ano na ba yung mga nagawa natin? Ano na ba yung mga projects? Yung mga na-accomplish natin? And siguro idagdag nyo na rin dyan yung what do you envision the group to do or to be or to be at? Bilang kayo yung mga founding members ng grupo na yun. Well, ako, not to speak for anybody else, ako personally, basta umuwi ako ng Pilipinas, may message ko either si John o si Lester, lagi kong tatanungin, may misa bang pwedeng tugtugan? Kasi gusto ko lagi, basta uuwi, natutugtog. Kaya yung parang yung huli ko uwi, yun nga, nung nagkasabi kami ni Alex, siguro that was set up within less than 2 weeks ata sinabi ko, may pwede bang tugtog kami? Sabi, hindi natin schedule this week o this month. Sabi ko, sayang. Nagkataon nandiyan din si Alex. Tapos, basta within 2 weeks, na-set up din ni Lester. Kumanta kami, saan nga ba? Sa Olap? Sa Olap. Sa Olap. Diba? So, buti may gitara naman ako sa Pilipinas. So, ganoon lang. Ang rehearsal was right before the mass. Dumating ako, tanda ko, nagkumakanta na sila eh. So, yun. Sa akin, sana mag-continue. Kahit na wala si Alex, kahit hindi active lahat ng mga founding fathers. Ang sa akin, para lang mag-continue. Para lang matutugtog sa misa. Para lang lagi may matutugtog kami sa pagka-uwi. Si Gian, pagka nandito sa States, lagi ko niyayaya eh. Hindi naman nagpupunta sa akin eh. Yan na. Sorry po. Nagkakalabasan na ng mga sapatos. Sorry po. Nabasa na ng Open invite. Naalala ko dati before, siguro hindi na sila nagtuloy eh. Nagkakaroon ng mga fundraising concert. They call it Santinig. So featuring choirs from different choirs sa online community. And then nagkakaroon sila ng mga mission dati. Nagpumunta sila sa prison, nagpunta sila sa aged care o sa home for the aged. Yun. Sana magtuloy-tuloy yun kahit hindi na active ang message board kasi parang nawala na siya sa website ng Bukas Palad. Nilamon ng Facebook yun, kaya gano'n. Kasi ang dali kasi sa Facebook sobrang dali. So, oo nga, correct. Diba? Pero it was a fun way of communicating back then. Nakakaaliw eh. Tsaka walang mukha di ba? Yeah. Ngayon nga we can talk like this. Yeah. Diba? Dati talagang ano yun, di ba? Ang nangyayari doon pilihan na lang na avatar, di ba? Yeah. So, sa akin yung inuuntog niya yung ulo niya sa desk. Di ba? Yeah, I remember that. Kasi I was working in government din eh. Ngayon mapalipas ko lang ako. Which I do during office hours. Dagdag ko lang pala yung sa sinabi ni Alex. Bali, yun nga, aside from the fundraising concerts, tapos ano rin yun nga yung nabanggit niyo din na nagkaroon ng mga outreach programs ang BPOC.
Tapos nabanggit ko rin kanina na merong regular EDSA Shrine service before. I'm not sure if it's still active now. Pero basta nagkaroon ng regular service sa EDSA Shrine, nagkaroon ng regular service sa OLP, dyan sa Varsity Hills. Tapos nagkaroon din ng BPOC chapter sa Caloocan. Tama ba, Kuya Alex? Caloocan ba yun? Yes, sila doon, sila Mark Jeff. Sila Mark Jeff, Yan. So nagkalat yung natin, grupo natin. Yeah, so basically it's not just kumbaga hindi natatapos nga doon sa message board na kasi nga dahil ngayon hindi na nga existing tama ba? Hindi na existing talaga yung message board ng Bukas Palad but the community is still alive and it's still thriving despite the lack of yung communication, but again it's still growing. Yun yung importanteng malaman ng lahat na it's still alive and kicking. So kaya we're still open for people who'd like to be part of the community to of course be part of us, to join us, and it's nice that at least your foresight of our of the community is that we are going there na we're growing pa rin kahit na wala na yung message board na yan. So actually Justin, may nag-create ulit ng group chat sa Facebook. Kaya medyo nabuhay ulit. Nabuhay. And then group chat na. Pero meron pa rin Facebook group kaya yung iba doon kasama. So sana magtuloy-tuloy. Pero ang active ngayon yung BP Onliners, yung group chat. Yung group chat ngayon. Lalo na nga yung panahon ng ECQ. Yan ang very active. Correct. Very active. Kasi yun nga, bumabalik nga tayo dun sa panahon na yun na parang hindi tayo nagkikita-kita. We don't have that liberty to do so. But kaya nga, because of this, we are able again to connect to each other. So kaya magandang platform, yun na ibibigay ng ganitong klaseng mga online communities. Ayan. So okay. Nag-enjoy na tayo sa ating kwentuhan. Pero syempre hindi na rin enough ang oras natin. But of course before we do our siguro final sharing, let's pause again for another quick break and we'll play another Quarantunes. Lester, tama? Yes. Okay, let's play another one. And this is very short lang naman. It's a short Quarantunes. And this is actually a rendition of One Thing I Ask. This is sung by Hangad. Pero performed by one person. And this is yes, just performed by one person pero in multiple voices. Di ba? Talented. So, yan. And this is the okay. So si OJ Mariano pala to. Yung isa sa members ng The Company. Okay. So ito yung rendition niya. Si Eman. One Thing I Ask. So, okay. Sige, pakinggan natin si OJ sa kanyang cover ng One Thing I Ask. Of course, magbabalik po ang JMM Radio. Diyan lamang po kayo. One thing I ask, to dwell in the house of the Lord all my days, to gaze on His goodness and walk in His ways. He will shelter me. He will be my strength in the trial.
All right, we are back. You're still watching JMM Radio, the official radio program of the Jesuit Music Ministry. Dito lamang po sa Radyo Katipunan, the voice of the Blue Eagle at sa Jesuit Communications Foundation Facebook page. Ayan, so pinanood natin kanina ang cover ng One Thing I Asked ni O.J. Mariano ng The Company. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, very unique yun, Justin. Oo, kasi biro mo, yung usual soprano, na, alto, tenor, bass. Hindi lang kasi alam ko may ano pa yan, S1, S2 pa yan. Oo, iba pa. So, lahat yun ginawa niya. So, hands up. Yan. Talagang ano. Of course, that was One Thing I Asked that was composed by Paolo Tirol. Tama, no? Yes, Paolo Tirol. Okay, so na yan, nagbabalik na naman po ang inyong JMM Radio sa Radyo Katipunan 87.9. Of course, you are hearing us from our Facebook live stream tonight. Now, if you missed this episode, you can always go back to this on our Facebook page, or you can also check out our YouTube account. That's youtube.com/Radyo Katipunan FM. If you want to watch a replay of this episode. Yes, and of course, Justin, they can actually continue to create their quarantine tunes, and then we will feature those covers here at JMM Radio. So you can PM Jesuit Communications Facebook page for that. Or itag po ninyo yung Jesco page. Correct. And not only that, we also have started using all of these quarantunes for our online masses in JESCOM. So yung may mga iba pong mga nag-submit, ginagamit natin sa misa. Kaya mayroong feel of parang may choir na kumakanta sa mga masses natin. So, yun. So, you continue lamang po sending us your versions para pa-feature din yung choir nyo as one of the singers in our online classes. And of course, all of our music, it can be heard in all of the major digital platforms. We have, of course, Spotify, Apple Music, iTunes, Deezer, and Amazon Music, and of course, the most recent one is YouTube Music. And just, of course, search for Jeff PH. Tapos pinakabago, no, baka hindi rin nila alam na ang ating music is also available on TikTok. Yes. Mga hindi nakakaalam. Nasa account ni Lester yun. Nabababa ko lang kilay ko sa ganun. Talagang low stone unturned, ha? Low stone unturned. Oh. Yes. So sa mga millennials dyan, gusto lang rin everything is there, actually. Bukas Palad, Hangad, Himig Jesuita, ACS, all of JMM is there. Yes. Kung gusto niyo po ng sample TikTok, i-check out niyo lamang po ang TikTok account ng Director Hindi, Lester Mendiola. Oo, puro. Nakita ko na yun. TikTok ni Justin. Ay, hindi ako. Mamaya kung ano na sabihin nila. Anyway, okay, so sabi ko nga kanina, we're already hindi enough ang 1 hour para sa pag-uusap nito. Yes, you were saying, sorry. Just meron lang akong babasahing mga comments dito, no, from the onliners, no. May nagtatanong kung active pa daw ba yung EDSA Shrine. Si Mark Jeff. Alam ko active pa yung EDSA Shrine. Kumakanta pa rin sila. Currently, kumakanta pa rin ang online community sa OLP. Every first Saturday of the even month yon. Pero dahil sa ECQ, hindi tayo nakakakanta. Lester, ang pagkakaalam ko noon, hindi na ata natuloy ang EDSA Shrine services. Parang nadinig ko ito ko from Nick Nock. Wala na ba? Oo, Okay. parang hindi na siya tumuloy. So, OLP na lang.
Sayang naman. OLP. Pwede naman buhayin yan. Pwede. Pag bumawa, pwede yan mag-resume. Paglaya natin. Yes. Paglaya natin lahat. Gusto ko lang batiin si Ate Mirna, si Ate Let, sino pa ba? Si Rona, OLP. Si Ate May. Si Mga Ate May kaibigan natin sa ibang bansa. Andito ba si May? Yes. O sa Hong Kong? Hong Kong tayo? Si Mayo nandito. Oh, si Mayo. Si Mayumi. Hello, May. Mayo. Mayumi. Ayan, tapos merong sabi ni Nathan Andaya, yung One Thing I Ask is the first song of BPOCC during 7 Last Words sa Malabon. Mga 2004 daw po yun. Correct. Signature kanta ng BPOCC is kung yung nanaisin. Kung yung nanaisin, yan. Saka I Will Sing Forever. I Will Sing. Oo, saya nun. Yung Mamayedo. Saya nun. May solo kasi ako dun. Masaya yun. Yung flute. Very nice. Sakto pala yung pagkaka-play natin ng One Thing I Ask. Yes. Alright. So, sige. Sabi ko nga, wala na tayong oras. So, I would, let's hear it from our friends. No? Any last messages or anything you'd like to share, wishes for the community? Start natin doon sa ating mga kaibigan na nasa abroad. Si Kuya Alex muna. Kuya Alex. Thank you for having me. I'm happy na nagkaroon ng ganitong klaseng program and sana in the future ang BP Online Community magkaroon din ng foreign tunes. Oo nga, editor na lang talaga ang kulang. Sponsor po. Baka naman po. Kuya RJ. Thank you for having us. Kahit nagigising niyo ako maaga, okay lang. Kahit kung maulit, okay lang din. Ang gusto kong pasalamatan bukod sa online community is yung Bukas Palad Music Ministry. Especially si Webmeister Carlo. Kasi, really, kung walang Bukas Palad Music Ministry, walang online message board, walang online community, di ba? So, maraming salamat sa Bukas Palad. And hello na lang sa lahat ng family and friends ko sa Philippines. Tapos, if you're watching this on replay, sa mga US friends, hello na rin. At saka, kailangan namin ng editor. Kung sino gusto mag-volunteer mo, video editor. Para sa kumarin yun. Yun talagang panawag ng bayan. Yes, okay. So, si Kuya Punzi naman. Good evening sa ating lahat. Sana tayo ay maging safe. At sana malagpasan natin itong pinagdadaanan natin ngayon sa natulong ng Pong May Kapal. Tama-tama, Fatima ngayon, di ba? So, that's right. Ano bang tama doon? Happy Feast Day ba tawag? Happy Feast Day of Fatima. So, yes. Yun na yun. So, Mama Mary, we love. Amen. And you too. We do too. And of course, last but not the least, si Kuya talaga. Kuya G. Sige. Accept ko na yan na kuya ako. Yun, sabi nga ni Kuya RJ, thank you sa Bukas Palad kasi nung habang nagsisimula talaga yung BP Online Community Choir, actually BP Online Community as a whole, very, very supportive sila. Andyan yung ini-invite kami sa mga events nila. Andyan yung binigyan kami ng spot doon sa Bayan Umawit convention nila. Tapos andyan yung may kanta tayo sa EDSA Shrine na bigla silang dumalaw at doon sila nagsimba at minit kami afterwards. So yun, para sa ating BP Onliners, very parang it's an honor. Ang saya noon. It's an honor actually. So dahil doon talagang nag-continue, I guess, naka-contribute talaga yun ng malaki sa sa community natin kaya hanggang ngayon sa OLP pumunta sila, di ba? Mas malapit nga sila sa OLP. Oo, sumasama nga sila minsan sa mga kanta natin, yung mga ibang members. Salamat din sa mga onliners dahil for sharing their talents. At dito ako nakamit ng sobrang magagaling at mga
mga mababait at matulungin na mga tao. So maraming salamat sa mga onliners. Stay healthy, not just physically, but also mentally and spiritually. And kapit lang tayo dahil ang narinig ko, naglabas tayo CBCP na medyo hindi pa rin ine-encourage yung mga choir sa misa, parang song leaders lang, ganyan. So may technology naman, we can still express, we can still serve using the technology. So yung mga choir and tunes na yan, ayan, new normal na yan, I guess, sa choir. So ituloy lang natin yan. Oo, continue natin mag-inspire. Practice lang ng practice. Correct. Yun lang po. Agree. Ayan. Kaya maraming salamat po sa ating mga kaibigan mula sa Bukas Palad Online Community. Thank you so much. Yes, maraming salamat. Just sorry, meron akong pahabol na bati. BP Onliner, si Angelo Santiago who passed the bar exams. Congratulations. Uy, Panyero! Sa OLP. Panyero. Yes, congratulations, Jangelo. And syempre yung ating ibang mga kaibigan din na nanonood, no, yung like sila Ate Leanne Aguilar, Ate Leanne si Jeff. Uy. Si Jeff. Si John Rex. Ganda niya. Pwedeng mag-shoutout? Sino pa? Pwede. Yes, shout out. Shoutout nanonood si Len Constantino, siya ang designer ng logo ng BP Online Community. Tayo kayo, yan. Ayan, hello po. Thanks for watching. Ayan. May nagre-request nga, no? Mag-recollection daw ang onliners after ECQ. Pwede bang online recollection? Pwede online recollection. That's a good idea. Tama ako dyan. Okay yun. So dahil dyan, Father Mano, hello po. Paging Father Mano. So, Kaya yan. Father Mano. Kaya yan. Father Mano, please. I-message ko siya mamaya. Yan na. Okay, Lester, may mga kailangan po tayong batiin, announcements, any final words? Maraming salamat sa BP Online Community. Matagal na nating gustong gawin ito, ngunit mahirap kasi yung oras ng JMM Radio. 3:00 ng hapon tayo normally on Wednesday. So, ngayon naka-prime time tayo. So, maraming salamat Kuya RJ, Kuya Alex, Punzi, Gian, tsaka sa lahat ng members ng BP Online Community all over the world. Yan. Diyan, marami akong nakilalang kaibigan dahil sa online community. And please wait for our Quarantunes on Jesuit Music Ministry. We will release it this coming Friday. That's May 15. Ikaw, Just, wala ka bang announcement? Yeah. So bigla ko nawala. Anyway, wala naman, except for, of course, keep on watching our shows here at Radyo Katipunan. Tomorrow, Thursday, of course, we will have our usual schedule. We have our online mass at 8 in the morning. Tomorrow, our priest presider is... Yan, pagagalitan ako ni Father nalimutan ko kung sino. But anyway, it's 8 o'clock in the morning. It's 8 o'clock in the morning. And then, of course, to be followed by ang ating Good morning, Ateneo. Sa umaga. Ang tambalang Mir and for Good Morning Ateneo. And at 11 a.m., yes, and at 11 a.m. of course, we have Father Nono Alfonso for the Jesuit Hour. Ang kanyang guest bukas ay isang yung professor ng Ateneo na siyang may gawa ng parang health. Basta yun, yung parang measuring yung kung gaano kalala or yung state ng pandemic sa bansa natin. So ito yung ginagamit ng DOH. So siya yung nag-design nun from Ateneo. So siya yung guest ni Father Bukas sa The Jesuit Hour. Medyo puno ang Thursday natin. So bilisan ko lang. So of course, at 2 o'clock we have Atin Yan
1 o'clock. We have atin yan. That's our campus bulletin board with Cholo Malidin and Chris Castillo. Ang guest naman natin is from the Philippine Business for Education, the director, si Ms. Love Basaliote. On RK Asks naman, yung ating bagong show na para sa ECQ lang, no? It's for the duration of the ECQ. We have a special guest, si Dr. Anthony Lechon. Siya yung isa sa mga head advisors ng Interagency Task Force. Tomorrow, he will be joined by other panelists na ang pag-uusapan nila, of course, is yung, syempre, yung continuous na tanong ng bayan, paano ba natin ma-flatten ang curve ng pandemic na ito. And then, of course, last is our pop culture show, which is hosted by Cholo Sejaren, and that's, of course, Popcorn, tomorrow at 4 in the afternoon. Ayan, napakasiksik po ng Thursday natin bukas. So, siguraduhin pong panoorin ang ating mga programa bukas sa dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Of course, you can see us on Facebook, on YouTube, and on Instagram at our handle at Radyo Katipunan. Yan. So, maraming salamat po. Just we will leave them with another song, right? Mula sa Santo Niño de Pandacan Chamber Orchestra and Archangel's Choir. Yes, and of course, dahil nga kapistahan ngayon ng mahal na ina ng Fatima, iiwanan natin sila ng of course, ng ating dasal kay Maria. Hail Mary. Abagino, Maria. Composed by Dom Bulan, SJ, from Himig Jesuita, at siya rin po ang aawit kasama ang Santo Niño de Pandacan Chamber Orchestra and Archangel's Choir. Muli, ako po si Lester Mendiola mula sa JMM Radio. Marami pong salamat sa inyo. Yes, tune in again next Wednesday for another edition of music and conversation that uplifts the soul. Ako po si Justin Contino mula sa Radyo Katipunan at ito po ang JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Maraming salamat po and we will see you next Wednesday. Bye-bye. Good night. Good night. Good night. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, tayo mga Pilipino ay may malalim na ugnayan sa ating mga ina. Kung kaya't hindi bago sa atin ang debosyon kay Maria na ina ng ating Panginoong Jesucristo. Ang buwan ng Flores de Mayo ay isa sa mga pagdidebosyon ito. Kung kaya't nabansagan ang Pilipinas bilang Pueblo Amante de Maria o bayang lubos na umiibig kay Maria. Kung ang kasalukuyang epidemya na bumabalot sa mundo ay nagdudulot ng takot at kawalang pag-asa, lumapit tayo sa mahal na Birhen, ina ng ating Panginoon. Hingin natin ang kanyang tulong. Dahil kapag sa ina tayo lumapit, tiyak, hindi tayo mabibigo. O Maria, ina ng Panginoong Yesus, at amin ding ina, ipanalangin mo kami. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon
kapag iyong naghira, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasayo, bukod kang ingat para sa babae naman, at ingat pa naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit Music Ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM.